Uy, wala pa man di ay. Ayan. Hi guys. Ito na po yung ulam natin. Um, Bangus na prito na may with crispy fry. Tsaka tinulang bangus na may kalamansi na maasim-asim. At saka itong dilis na paksiw na with oil. Ay, ay, ay. Sarap ng tanghalian namin guys. Kaya let's eat na. Kumusta kayo? Kumusta kayo mga kabisda ko? Okay, kakain na tayo kasi ang sarap ng ulam ko. Diba na? Ito yung rice ko ngayon. Tsaka ito, bulinaw. Ito yung bulinaw na ano, yung may yung inununan ba sa Bisaya. Kaya alam mo yung kaong karon na ito. Kanang tinula ba? Tinula na umpisa na natin, kain natin. Sarap ba? Sarap. May tao, may tao! Aray ko. Hapon style ako ngayon, kaya wala ko lingkuranan. Unit. Sarap ng sabaw. Lamig guys, sabay. Ito lang, lingkod siya, ha? May lingkuranan? Iyak ka ba? Sukaan mo na sa bawa. Ano sa bawa? Init. Init sabay, wala electric fan. Napakainit. Galing po ako ng malingke. Pag abot nagluto, dayon ko. Sakit na na. Sakit sa lubot. Paborito na ko. Manang paborito yan. My favorite.
Init akong pwesto. Hmm. Magdaghan ang kanon nakuha. Kailangan sa doon. Hmm. Harap. Hmm. Hmm. Ang harap. Yan ang paborito kong ulam. Kahit sa Bisaya. Sa Bisaya pa ko. Yan ang paborito ko. Sabi na ano, ginaling pa ito nga mga isang binlod. Ang autan alugbate na ginamos. Tunlog sa una. Harap. Hayag yan kung atop. Kitang langit. Nasabaw. Sinong may gusto nito? Ito, paborito ko to sa bangos. Ito, para siyang baboy. Ang taba niya. Kumusta kayo dyan taga Cebu? Merry Christmas sa inyo. Lalong-lalo na yun sa anak ko. Saka sa tiyak ko. Tiyak ko. Ang buong pamilya ko. Mga kapatid ko dyan sa Cebu sa Sitio Mayahay, Lahog Apas.
Kay mama na ko suling. Paburom-burom lang. Baba. Nakita ang pagkaon. Inita. Kainat ba? Buli na ako ngayon unan. Hello pala kay GRS Access. Hindi pa ako nakapanood sa mo kaya medyo busy lang si Aling Bilay. Hello kay Imelda Donaire. Tanong mong tubig. Pero, wala lang. Kailangan ko ito maubos. Ang gamay nyo lang. Kamatis. Gaya yung kanon ba? Mubara din he. Kapag tubig. Alayo kayong kusina. Mga baba. Wala. Tapos na ba? Tapos na guys. Ito naman para to sa alaga ko. May alaga kasi akong si Belgits. Akong si Belgits. Para kanya na yan. Busog guys ba?
Busog kayo guys. Shout out pala sa sana kung si Christian Paul diya sa Busay Pinamungahan Cebu. At saka sa Inday Nalda ko at Yoyo Marshall ko. At sa akong mga silingan diha. At saka sa mga igsona ko. Diya sa Medellin. Ano ba yan? Medellin. Ano ba yan? Kawit Medellin pala. Kawit Medellin, Cebu. Sana matuloy kayo pumunta sa Busay. Marna. Doon sa Pinamungahan. Sana madayon mo para maduaw naman tong atong mga apuhan ditong tigulang na. Ako di pa ko makauli kay alam, tabaw na mo nga COVID lagi. Daghan pa kayo og mga requirements bago ka muuli. Kinahanglan pag mga acceptance diha. Kung di nila ako i-accept di ako makauli. Nako po. Hapitan niyo si Mama Suling para magkuyog na mga to. Ako maloyang Ginoo, okay na niyang panahon. Muuli ko diha. Karon kay antos-antos lang sa ta. Kaya hi nang Imelda Donaire. Sa lahat po ng mga viewers ko, antaray, may mga viewers ba ako? Salamat sa inyong support. Thank you. Ano ba yun? Ay, bahala na. Salamat sa inyong suporta. Kaya, bye-bye! Magpakain muna ako sa akong alagang si Bill Gates ha. Pakainin ko muna. Kaya ito. Dito ako kumakain ng may halaman. Dito yung, ayan. May nakalawit na halaman. Ayan. Tingnan mo, yung nakaupo lang ako para akong para ako hapon style. Hapon. Kaya meron akong Mama Mary. Ayan, si Mama Mary ko. Ito yung kain ko ngayon, no. Naubos yun daw ang kanon. Kaya, salamat guys. Bye-bye. See you on the next vlog. Marami pa akong kakainin, bye. Para sa inyo, bye. Bye-bye. Love you.